Minamasilya na ano. Minamasilya daw yung mukha ko. Nagigad. Ano ba yung paglagay sa mukha? Lahat ba kailangan lagyan ito? Hi guys, good morning. Welcome again to our channel. Today is a very exciting day for us kasi we are going to make a challenge. Ang challengein natin ay ang aking asawa at siya ang magme-makeup sa akin ngayong umagang ito. Kaya tingnan natin. At guys, nandito na yung mga gamit. Ako lang nag-prepare pero wala sa ayos ha. Yung hindi enumerated at hindi yung naayos na arrange na kung ano yung una, kung ano yung sunod. Basta challenge ito kung anong magagawa niya sa face ko. Inihahanda ko at nakapag-prep na ako, so ready na. Pero ang mga gagamitin ay itong mga ito. Paki-close up lakay ko. Andito yung lakay ko. At andito siya at sasabihin ko kung anong mga ito. Okay? Okay. Itong dalawa lang na ito. Ayan. Okay guys. Nandito yung gamit. Meron ako ditong primer, yung foundation, meron dito yung pang-set, yung setting powder, at dito i-mix. Ewan ko kung alam niyang gawin. Tapos, ay dito i-mix, dito ilagay para sa ganun ay mas madaling. Ito naman ang pagpipilian niya ng mga lipstick. May MAC, may Blight, may BLK, merong Sunny Space, at meron din akong concealer. Ayan, kung marunong siyang gumamit yan, di ko alam, i-challenge natin. Then meron akong eyeliner, liquid, merong ibang mga eyeliner dito, may blue, may mascara, at ayan, mga eyeliner yan, at saka eyebrow pencil ito. Tingnan natin kung marunong siyang gumamit guys, okay? At challenge natin, ito yung gagamitin ko, pagpipilian niya kung makintab ba. Ito, yung sa Lustrous, BYS, at ito naman ay yung sa BYS din, pero ganyan na mga shades. Okay, simple shades lang. Nasa sa kanyang pumili kung anong gusto niyang gamitin para sa face ko. At meron ditong mga brushes. Nandito yung makeup brushes na pwede kong ipagamit sa kanya. At siya rin ang bahala kung anong gusto niyang gamitin. Yung car lash, tapos yung sponge, nahugasan ko na. At nandito rin yung beauty mist na pang-spray kung marunong siya. Okay, so let's go! Without further ado, let us begin this challenge! Ako ay na-excite dahil ito ang very first time na make-upan ako ng husband ko, at tingnan natin kung anong alam niya. Never yan na humawak ng cosmetic guys. Ako pa nga naglilinis ng mukha niyan. Okay, let's go! Without further ado, alika na lakay ko. Come on, let's go! Ayan. Hi guys! Eto na kami. Nandito na si Edgar. At kami ay sasabak ngayon dito sa harapan ng camera. At challenge ko siya. Challenge natin siya. Ninenergyos guys. Hindi marunong mag-makeup. Sige. Challenge, never yan na humawak ng cosmetic. Pero marunong daw siyang magpintura, kaya tingnan daw niya. Paano ba yan? Sabi ko parang pintura. May primer, merong yung foundation, parang pintura. Ano ba yung paglagay sa mukha? Lahat ba kailangan lagyan ito? Ha? Kailangan lagyan ng mukha ito? Huwag mo namang ubusin yung primer. Konti-konti lang. Naku, magastos siya guys. Dami niyang nilagay. Oh my God. Ang bigat ng kamay. Parang nagmamasilya na ano. Minamasilya daw yung mukha ko. Oh my God. Minamasilya niya yung mukha ko guys. Ayan. Sinasamantala na ng mga ganitong. Ano ba yung irarap ito? Di ko alam. Ayan. Bahala na. Huwag mo naman diinan masyado. Para pinag-i-imaginan mo yatang simento yung mukha ko ah. Yan. Kung ano kasi. Dito tayo, baka sakaling ano.
Madiscover tayo ito. Madiscover kami maging beautician. Ano malay mo? Oh, Malay diba? natin. Sana yung... Baka tawagan ka sa Hollywood at ikaw na mag-makeup kay Celine Dion. Kay J-Lo. Oh my Okay, God. paano na ito? Ito na yata. Yan, concealer. Yan na yung pintura. Ito ng primer yan, ano? Oh, primer yan. Ano ito? Foundation yan. Oh, yan. Ikaw may gyapon eh. Ikaw, may mga brush akong nakahanda dito. Ikaw ang bahala. May sponge, may blender. Oh, oh. Marunong ba siya? Nasaan na yung salamin ko kasi? Wala dito salamin. Ah, bahala na God eh. Ikaw nagsabing make-upan kita eh. Bahala Hindi ko na. nakuha yung salamin ko. Tingnan natin guys kung anong makakagawa niya. Balik mo muna yung salamin mo. Wow. Nasaan ba yung salamin? Siya. Alam ko na, ito na. Oh my gosh. Tingnan natin kung malinis ang gawa niya. Nagmamasilya ka na? May nagsisigaw na taho yung suki mo. Hintayin ka sa gate niyan. Bahala siya dyan. Yung suki mo nandito, nagme-makeup na, iba Iba na. ang trabaho niya. Iba na ang trabaho niya. Nagpa-practice na, magtatayo na raw ng parlor. Tayo beautician na lang tayo ngayon. Mas maganda yata yung Naging hanap buhay beautician ito. na. Oh. Mas magandang hanap buhay itong Kaya lang beautician. kung magnod-nod guys. Ano, maramihan yata. Oh, Diyos ko. Spread ko lang marami Oo. Di ba? Okay ba ang mukha ko? Okay na okay yan. Oo. Di ba? Oo. Napintura na. Oo. Easy lang mag-makeup pala. Easy lang. Oo, Easy lang di ganyan na lang hanap buhay mo. Easy lang yan. Hindi ko na tinignan sa salamin ha. Hindi na. Okay. Bakit di ko nakuha kasi ang mirror? Teka, tanggalin na. Patayin ko muna guys. Kukunin ko yung mirror. Yung mirror. Hmm? Yan. Red, meron. Okay? So, aba. Tapos sabi niya, meron ba dyan na gagamitin na parang pangmasilya daw? Sabi ko, meron dyan, hanapin mo yung concealer na nakalagay. Ayan. Ang ginamit niyang technique guys ay katulad ng nagpipintura daw ng simento. Simento ah. Grabe naman po simento. Madali na magpintura ng wall. Or ano. Oo, ng wall. Oo. Ayan. Okay. Nakikita mo ba? Oo. Pwede ka rin magsalamin Para... para... natin baka mas klaro. Ayan. Sasalaminan niya guys. Yan. Seryoso. Oh, seryoso siya. Okay. Kita mo na? Oo. May bigote pa ako. Ngayon, Ayan. ano ang gagawin natin ngayon? Oh. Para sa ano? Ano ba ito? Para sa ba ito? Ewan ko, ikaw nang bahala dyan. Tignan mo muna yung mga cosmetics kung anong gusto mong i-apply dyan sa mukha ko. Basta titignan namin mamaya ang resulta kung ano bang resulta ng gawa mo. Okay, let us see guys kung gaano siya kagaling na makeup artist. Tingnan natin kung pasado. Kung pasado, magbubukas tayo ng beauty parlor. Ng boutique. Yan. Oh, ano na yung ginamit niya kaya? Hindi ko na alam. Ibang kulay ito. hindi ba Ano ba kulay? yung ginamit niya? Ibang kulay. Ano ba yung ginamit Kulay niya? ng- Ikaw ang bahala. It's your technique. Wala. Ano nang ginawa niya? Yung nilagay ko kasi mga pencils dyan ng BYS, yung ano, pwedeng eyebrow, pwedeng eyeliner, pwede ring eyeshadow, yung stick nila na ito, yung iba-ibang shades. Ito, nilagay ko dyan para siya ang bahalang pumili kung anong shade ang gusto niya at paano niya gamitin. Ayun. Tingnan natin. Wow. Seryoso siya. Seryoso, guys. Seryoso. Ano ba ito? Oh,
Ano na nangyari sa akin? Ibang kulay eh. Oo. Kaya bagay na kulay. Yan ang... Ito, bagay Okay. na kulay. Ginawa ng anong ginawa sa mukha ko. Oh. Tinatansya pa niya kung ano raw ang bagay na kulay. Ayan. Siya ang nag-design ng mukha ko, guys. Magdi-design siya yata ng ibang mukha. Ayan. Makita natin ngayon. Ang galing niya. Kasi magaling to sa lahat ng mestere na ginagawa niya eh. Marunong sa lahat, pero sa pag-make up, di ko pa nasubukan. Tingnan natin kung pati dito ay magaling. Tingnan natin. Oh, Wala pa. ano na? Oh. Sabihin mo kung mag-open ako ng eyes o hindi. Open lang? Pwede rin naman mag-open ka kung gusto mag-open. I-request mo God kung anong maluan. Ano nang nangyari sa akin, guys? Oh my God, ginawa niya akong si Cleopatra. Saan mata? Sige. Tapusin mo. Oh, interesting ito, guys. So interesting talaga. Ano naman eh, kung ano yan. Excited akong makita resulta nito. Talaga. Ang galing niyang mag-drawing. Nag-drawing ng mukha. Nag-drawing ng mukha sa mukha ko, guys. Ano na ito? Oh! Ano? Patay! Oh, sige. Tapusin mo. Mukhang interesting ah. Oo. Nakita niyo, guys? Ito, kailangan mo na Ang ganda naman ng make-up niya. Parang ano? Transformation. Transformation from MJ to Japanese Cleopatra. Oh my gulay. Oh. Oy, hindi yan simento ah. Mukha yan. Kaya kung pinapikap mo, pasensya, gusta. Tumatawa. Pasensya, gusta. Bakit parang naluluha yata yung mata mo ah? Nangyari doon. Siya na doon natin yun. Naluha. Katatawa, naluha ako, guys. Naluha ako sa katatawa. Masyado siyang mahilig sa liquid. Ngay. Ay, akala ko. Liquid eyeliner ang gusto niya. Tingnan niyo ang ginawa niya sa mukha ko. Liquid eyeliner. Tandaan mo ang liquid eyeliner mas mahirap purahin. Ayan. Ano ba yan? Hindi ko alam. Waterproof yung mga ginagamit mo. Waterproof pala yan? Mm. Ay, paano na yan? Ayan. Okay. Ang ganda ko. Paano na kaya? Anong masasabi niyo, guys? Anong masasabi niyo dyan? Luxury powder. Lipstick. Ano lipstick? Tapos na yan? Ang eyebrow ko na tapos na? Hindi ko alam. Hindi mo pa yung kilay? Hindi mo ginawa? Ito. Ano nangyari dyan? Manila ako naman ng bigyan eh. Ah. Hindi ko alam kung ano yung i-apply dyan eh. Ano yung pinili mo pula? 2,000 years later. Ang galing! Magaling, guys! Ang galing niya! Anong itsura? Ano itsura ko?
Huwag mo sabihin, tapos na yan. Tapos na? Malay ko. Nagluka na. Mura lang. Mali naman yata. Oh. Okay na rin siya. Yan yung Ano ba? eyeshadow na makintab. Yan, glowy yan. Pagbukas nga, hindi Yan, alam. okay. And then, ito yung matte. Yung hindi siya makintab. Ikaw, anong gusto mong gamitin? Ito yung Lustrous Nadine Lustre Calypso 01 at saka ito yung berries ng BYS na ang shades ay yung description is Cove Soap. Huh? Okay, anong gusto mo? Yan or ito? Ito na lang. Okay, bahala ka. Yung matte ang pinili niya guys. Okay. Paano? Oh. Lalaki ito diyan. Ikaw, anong gusto mo? Ginamit niya ng blush on guys. Ayan. Ganda ko. Wow. Kakaiba ang itsura ko ngayon. Iba yung dating ng mukha ko ngayon guys. Katawan. Ganda ko. Yung kilay ko okay na? Tapos na? Parang di mo ginalaw yung kilay. Hindi ko alam kung ano gagamitin ko dyan. Kilay na sana ba yung pang ano dito? Hindi naman ito yung... Ito yata, no? Ito yung pangkilay, di ba? Yan, yun. Eyebrow pencil. Yan Wala naman. naman yata yung laman. Ikutin mo. Ayun. Yan. Magkikilay daw siya. Tingnan natin kung paano siya magkilay, guys. Dito natin makita ngayon ang pagkikilay ng ating makeup artist today ay Tunghayan! Charang! Tan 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 tan. Huwag daw ako maingay. Seryoso, guys. Seryoso. Pwede natin resulta mamaya. Seryoso. Ayan. Sino gusto magpa-makeup ng ganitong makeup? Ang ganda ko. Parang napipil ko ang ganda ko na. Wow, excited na ako. Wow. Ganda naman. Ang ganda ko. $2,000 years later. Oh, seryoso ka na sobra. Sabi mo ayaw mong seryoso eh. Oo, nagulitan tuloy. Ayan, seryoso siya guys. Seryoso sa ginagawa niya. Nako, matindi yata ang resulta nito. Wow! Ang ganda ko! Nakita mo guys, ang ganda ko. Wow! Wow! Anong tawag sa makeup na ganito? Ha? Ewan ko. Ano pa? Ano pa ilagay dyan? Ewan ko. Sumura. Ano yan? Yung mascara? Sumuraan na yata yung ano mo. Alin? Ano sa mata mo? Sumura yata ang mata. Ano? Ano? Dark sumura, no? Ewan ko sa'yo. Ikaw. Ikaw may gawa eh. Masyado kang mahilig sa liquid eh. Yan, hindi ko alam eh. Kala ko madaling mo rin yan. Meron pala tanggalin yan? Medyo. Pero tinatapatan ko lang ng baby oil yan. Yan. Okay. Ano ba naman ah? Oh, at least tumapang no? Para wala nang mang-api sa akin. Ganyan ang mukha ko dapat, no? At para hindi ako maapi, yan ang mukha na dapat kong iharap lagi para matapang. Ayan. Okay na yan? Ewan ko, hindi ko alam yun. Okay na daw guys. Hindi ko alam eh. Ano sa tingin nyo? Tingnan Tingnan natin ang outcome ng kanyang makeup. Okay na daw to? Ayan. How do I look?
Ang ganda naman. Meron pang black doon. Meron pang black doon. Wow, ang tear duct ko today is black. Kita nyo guys, tear duct is black and then ang mata is just like Cleopatra. So, naging para akong Japanese Cleopatra today. How do I look? Do you like this guys? Ano sa tingin nyo, ha? Okay, maganda. Anong masasabi mo? Maganda? Okay, bahala yun. Basta kami. Ito pala gusto niya makeup guys. So, ganito ang gawin ko lagi. Maging matapang. Matapang na makeup para hindi na maapi. Ayan. Sa dami kasi nang nangaapi sa akin sa buhay ko, Two. ngayon, Ay, pag ginawa niya. Ginawa niya ako ng makeup na medyo medyo atras ka. Okay? So, yun, katuwaan lang guys. Ito ay nagawa namin. Katuwaan lang dahil siya gusto ko siya kasi ma-challenge. Tingnan ko kung paano siya mag-makeup. Ay, ganito pala guys. Grabe, no? Ang tindi naman ng makeup na ito. Oh, parang pang Halloween. Oh. Pang Halloween. Okay, magbabay na kami. Thank you so much. Halika dito. Thank you guys for watching. Katuwaan lang to guys ha, para naman gumana ang buhay natin habang nandito tayo na naghihintay ng changes, better changes for our lives dahil dito sa pandemic. Ngayon ay nagkakatuwaan tayo. Thank you so much. Please subscribe na dun sa mga baguhan at yung bell button huwag kalimutan at mag-like naman and then smile. Okay, mag-comment, suggest para sa next video kung anong gagawin natin. And thank you so much guys. Thank you so much. God bless everyone. Stay safe. Love you guys.